Mama is going to office today. So Daddy will pick you up at school later, okay? Okay. Good morning mga kabisdak. Sobrang lamig ngayon mga kabisdak. I think 5 degrees. 5 degrees. And then kanina madaling araw umabot ng 3 degrees. Chinek ko sa yung weather. So papunta kami sa school ngayon mga kabisdak. Ihatid ko si Gian. And then si Ami din pupunta sa office. Kaya ihatid ko din si Ami sa train station. Diretso na kami. He was going to move to a particular country to I-check na ang temperature. Yung kadla ni mata ko. Grabe, 3 degrees lagi. Pero dito ka feel kayo nag-heater man tas kwarto ba niya. Wala nang naghabol si Gian. Alimo ko. Pero itong paggawas ako ngayon nanghihigaw. Grabe, ito na ako eh. Pagka kay jacket ni Lolo. Winter na gid ba na? Winter is here. Pwede di mag-offer. Ano na mga inana? Muna yung mga kausog ko. Kana lagi kanjian lagi nasa school nila ba dapat puffer na hibong bitaw ko na nung like puffer. staying in the apartments at Jonas. Have you enjoy school? I'll pick you up later. Have fun, play with your friends, and listen to the teacher, and do your. So nandito na kami sa school ni Gian mga kabisdak. So ito yung daily life namin, no? Kailangan talaga umagang gumising ng maaga. Pero actually mga kabisdak, late na kami gumigising ni Ami kasi pagod din mga kabisdak, no? Trabaho pa. So usually gumigising kami mga 7. And then 7 kasi work from home pa kami mostly ni Ami mga kabisdak. Isa din yan sa reason but hindi pa kami masyado maaga gumising talaga. Kasi usually dati nung walang work from home 6 AM gising na kami or 5:30 AM. Pero ngayong work from home 7 AM and then 7:30 dyan pa ako nag-start na magluto ng lunch ni Gian. And then yun. So yung pasok ni Gian sa school is ano siya 8:45 up to 3 PM yung pasok sa school. Ay mga kanang way phone ba? Yato pa sila mo tawag sa soul. Wala yung mga cellphone. So this is going to be Kung kanang homeless ba or kanang mga patalon ba nga kanang homeless siguro. Kana si Pratik nagdawat siguro na sila extra money sa government aid, no? showing that Especially we twins ba? can team up with Bye-bye, other Daddy. women Thank you. for health and wellness. Wait lang, wait lang. It took you two girls a year to do a candle, which would have taken me 14 seconds. And especially because Claire's already done the candles. All you need to do is put the different sticker on it. It really actually seems like it took a year. It's a long thing to think about a candle. Why do they all stand like they're institutionalized when they're talking? They're like, Alright mga kabisdak, so ito yung normal daily routine namin mga kabisdak. They both speak. And then kung napansin nyo mga kabisdak, hindi pa namin ginagamit yung bagong sasakyan si Subi. Kasi yun nga, meron pa naman itong lumang sasakyan namin at napakaganda pa ng kondisyon mga kabisdak. Nandito na ako sa bahay mga kabisdak. Sobrang lamig. So normally mga kabisdak, yung ginagawa ko or ako or si Ami pag dating namin sa bahay after namin ihatid si Gian sa school is nililinis namin tong kalat namin sa morning. Yun, itong upuan, yun pa yung tinapay ni Gian, yung mga damit niya. So ito, lilinisin ko to para mas meron kang peace of mind na magtrabaho kasi hindi makalat yung yung nakikita mo yung lugar maayos. So yun, mamaya pick up natin si Gian mga alas 2:30, alis na ako dito. And then ano pala ngayon mga no, Friday. Kaya mamayang gabi, meron akong trabaho sa hotel, yung housekeeper. So very excited ako kasi ito yung first overnight ko talaga na shift na ako lang mag-isa. Kasi last week 3 to 11, ngayon 11 PM to 7 AM. So ito yung first overnight na shift ko. So excited ako mga kabisdak ko kasi napakalaki ng sahod niya doon sa hotel. Actually natanggap ko na yung sahod ko sa 2 araw. Medyo okay din siya mga kabisdak. Actually yung sahod ko sa 2 araw parang $360. Tapos 3 to 11. Mas malaki pag overnight kasi pag overnight mas malaki ang rate kasi merong night differential and weekend na siya. Kasi from 12 midnight to 7 AM Sabado na yan Kaya yung rate niya is pang Sabado na rates. So manood tayo ng news din mga kabisdak kasi di ba panalo si Johnny Depp. So very interesting yung case nila very high profile na case. Johnny Depp. Iwan ko lang kung
Sila ng dalawa talaga mga kabisdak yung nakakaalam kung sino yung nagsasabi. Based sa evidence, sabi at saka sabi ng jury, sabi ng court, si Johnny Depp daw. Kaya yun, timpla tayo ng kape mga kabisdak para mas ganado tayo magtrabaho, no? So, ito yung Nescafe ulit. Ang ginagawa namin mga kabisdak, tingnan mo ito mga kabisdak, itong bintana namin, no? Binuksan na namin ng konti kasi para yung lamig hindi masyadong papasok sa loob ng bahay kasi nga sobrang lamig. Pero hindi din maganda na laging naka-close talaga yung bintana, kaya paminsan like for now buksan ko muna dito para buksan ko muna to ng malaki para yung dito, yung hangin dito makalabas, saka yung hangin sa labas makapasok. Alright! Update lang mga kabisdak, ano na ngayon mga kabisdak, malapit na yung lunchtime, ano? 11:20 AM. So, hindi pa ako nakapagkape mga kabisdak, so yung pinainit ko na tubig kanina, at saka itong kape, itong Nescafe, dito. Hindi ko nainom, hindi ko natimpla yung kape ko kasi after kong magbukas ng emails, umupo sa upuan ko, tumawag yung boss ko, tumawag yung client, merong client meeting, and then yun, na-busy na ako sa trabaho. Kaya yun, so hindi ko na lang siya inumin yung kape, diretso na lang ako mag-lunch. And then habang nagtatrabaho ako mga kabisdak, pinapadood ko din yung NBA Finals, no, dito sa cellphone ko. You know, Celtics versus Warriors. So ngayon mga kabisdak, team Celtics ako, so go Celtics. So hindi naman sa ayaw ko yung Warriors mga kabisdak, pero LeBron fanatic kasi ako, si LeBron James yung idol ko. At yung Warriors kasi lagi nilang tinatalo si LeBron kasi sobrang galing ni Stephen Curry, ni Klay Thompson, ni Draymond Green, tsaka si Andrew Wiggins. Salute sa Warriors, pero hopefully manalo yung Boston Celtics ngayon kasi idol ko din si Jason Tatum, gusto ko manalo siya ng champion, tsaka si Al Horford. So yun, lunch tayo mamaya mga kabisdak. Ano ba yung kakainin natin? Ayun, ito labas ko na kasi 11:30 in 30 minutes. Sobra namin to na lechon manok mga kabisdak, nabili ko sa Woolworths. And ito, merong chicharon yung nabibili sa sa Woolworths. Ito yung kakainin ko mamaya. So 30 minutes more, 12 noon, magla-lunch na ako. So trabaho muna ako mga kabisdak. 2:40 PM, alas 2:40 ng hapon. Pick up na natin si Gian sa school niya mga kabisdak. So normally excited yan si Gian mga kabisdak pag i-pick up siya ng Friday afternoon kasi alam niya wala siyang pasok bukas. And then yun, normally pag Friday ina-allow naman siya maglaro ng iPad, yung Roblox. Sila ni Sandra, yung best friend niya, nagvi-video call sila. So yeah, let's go. Tambay muna tayo dito ng mga 5 minutes mga kabisdak bago tayo lumabas kasi yung mga bata wala pa sa playground, hindi pa pinalabas. Sobrang lamig, lamig outside ng sasakyan, sobrang lamig mga kabisdak. Pati yung parents, yung sa katabi ko, nasa din siya, nasa loob pa siya ng sasakyan niya. Lalagyan ko pala yung Subaru namin sasakyan mga kabisdak, lalagyan ko siya ng roof rails, yung gano'n, no? Kita niyo yan, yung nilagay sa taas para sa gamit. And then bibili ako ng compartment, so yan. Lalagyan ko yan siya yung ganyan. What do you mean? Somebody got married at school? No. What? A teacher got married and now the teacher's bring a husband. Okay. That's nice. So you meet the teacher's husband. All the years and all the year one. Yeah. All the year two. So dito na kami sa bahay mga bisdak, no? Lulutuan ko ng mga bisdak, scrambled eggs si Gian para sa kanya. Yun nga, pagdating sa bahay, lagi namin siya pinapakain kasi alam ko sa school hindi yan kumakain na masyado mga bisdak. Pakita ko sa inyo. Check natin yung lunchbox ni Gian. Gian, did you eat your lunch? Gian? Yes. Did you eat your lunch or not? Are you sure? I'm gonna check it and take a video. Oh, see? Oh yeah, you eat your chicken nuggets and your. Good job. Let's check. Oh, you also eat your Oreo biscuit. So ito yung lunchbox niya mga kabisdak. Pakita ko sa niya. Kinain niya yung itong isang sandwich. Hindi masyado ito. Kalahati lang. Pero yung dito na nilagay ko na nuggets tsaka yung isa pa, ubos, kinain.
kinain din yung grapes niya, konti na yung natira, tsaka yung isang biscuit dito. So overall, konti pa rin yung nakain mga kabisdak. Kaya pagdating sa bahay, kain agad yan si Gian mga kabisdak. Ito pala yung ulam namin mga kabisdak. Dinner namin siya. So naka-prepare na ako, meron ng ulam, and then meron na rin kanin dito. Initin ko na lang, and then hinihintay na lang namin si Ami mga kabisdak. Pauwi na si Ami galing dun sa office, and dun si Gian. Nagpa-relax siya kasi Friday ngayon, di ba? Wala siyang pasok bukas. So ako mga kabisdak, matutulog muna ako ng mga 1 oras kasi trabaho ako mamaya sa hotel, no? 11 PM to 7 AM. Kaya pahinga muna, at least makatulog ako ng 1 oras. So sakto na yun mga kabisdak kasi ngayong araw hindi naman ako pagod the whole day, so enough na yung 1 hour. Papunta na tayo sa pangalawa kong trabaho dun sa hotel as a housekeeper. I'm a proud housekeeper, room attendant, cleaner. So Zach, very excited ako kasi ito yung first time na overnight yung shift ko. Ako lang mag-isa. So let's see, hopefully masettle ako at alam ko yung mga kailangan gawin. So papunta tayo sa train station mga kabisdak. Alright, wishing on me in my dreams at night. So and me every time. Malapit na tayo sa Wynyard Station at yun, kanina dun sa Marylands nag-live pala ako sa Facebook page namin. Salamat sa mga nanood, no? So yun, 2 more stops and darating ako sa trabahuan ko sa Wynyard. At enjoy din yung travel map kasi konti lang yung tao dito sa train. At yun, makinig lang yung music. Ayun, ito Central Station to mga kabisdak. Ito yung pinaka headquarter, no, na station dito sa Sydney. So dito na tayo sa Wynyard Station. Is that Wynyard Station pala? Daming tao dito Yun, daming tao. So yung dahil pala yung reason pala mga kabisdak bakit maraming tao ngayon dito is dahil sa Vivid Sydney, yung iba't ibang lights. Wala kaming plano na manood. Meron pala sa next week papasyal kami dito, pero kasama namin yung mga kaibigan namin Filipino sa school ni Gian. Cruise siya mga kabisdak, cruise. Sasakay kami ng cruise dito sa Sydney next week. Vivid Light Walk. Grabe, ang daming tao dito sa city ba. Ibang-iba dun sa ibang-iba dun sa Marylands kasi di ba? Sobrang tahimik dun sa Marylands dito. Grabe. Daming tao mga kabisdak. Tingnan nga natin dito sa unahan. Grabe, ang daming tao. Napaka-lively. Parang sa ba? Kung sa Amerika parang sa New York, di ba? Daming tao. Dahil to sa mga kabisdak, dahil sa Vivid. Open pa yung shops dun, Yung hotel na pinagtrabahoan ko mga kabisdak, yun, yung building na yun. Yan yung hotel. Dito yung station, di ba? Dito. Lakad ako dun. Doon na yung hotel. So, yun mga kabisdak. Let's go on that side and then anong oras na ba? I think kasi mga kabisdak, meron pa akong 20 minutes na magtambay sa labas bago ako papasok sa trabaho ko sa hotel. Galing. So yan yung hotel mga kabisdak, pakita ko sa inyo. Yan yung hotel pag pinatrabahoan ko. Yan dyan, pasok ko yan dyan. So ito yung first night ko mga kabisdak, sa trabaho ko. Yan yan yung hotel. Tambay tayo dito. Hanap. Tambay tayo mga kabisdak.
I need to cross sa other side. Hanap ako na pwede saan tumambay para mag-live. Mag-live ako sa Facebook saglit. So yun mga bisdak, mamaya uli mga bisdak, try kong mag-video dun sa loob ng hotel kung ano yung ginagawa ko, kung pwede, kung meron akong time. So update ko na lang kayo mamaya mga kabisdak. Hopefully makapag-video ako para maipakita ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko doon, as a housekeeper, as a cleaner, as a room attendant. So very interesting. Let's see, daming tao doon mga kabisdak ko. Yung Circular Quay, yung Sydney Opera House, andun na side. Doon na side. Yung office ko, andun. Yung pinatrabahan ko na hotel, yan. Yan o, yung building na yan. Alright. The next day. Yun mga kabisdak, grabe, good morning. Kakatapos ko lang magtrabaho dun sa hotel mga kabisdak ko. Yan yung hotel mga kabisdak ko. Yan yung, dyan ang nagtatrabaho. Napakaganda niyan sa loob mga kabisdak, yung mga kwarto. Tapos sa taas meron yung meron swimming pool sa taas. So uwi na tayo mga kabisdak. Grabe, ang dami kong ginawa ngayon mga kabisdak, as in. Pero gusto ko din mga kabisdak ha, nag-enjoy ako ba kasi para siyang exercise na din para sa akin ha? So ngayon yung gagawin ko kasi yung travel ko papunta Maryland 1 oras. So matutulog ako sa train. So kanina pagdating ko, nag-collect ko ng rubbish, tinapon ko yung rubbish, nilagay ko sa gilid ng kalsada. Merong guest nag-request ng sofa bed kaya inayos ko. And then ano pa ba, meron ng guest nag-request ng unan pillow kaya binigyan ko. Merong guest na nag-request ng blanket, binigyan ko. Naglinis ako sa gilid ng hotel diyan sa sa may kalsada. Winalis ko yung mga cigarette butts, yung sigarilyo. And then dun sa may swimming pool. Oops, ano pa pala? Dun sa may swimming pool, napakaganda. Mag-video sana ako, maraming CCTV ba. Baka bawal kaya hindi na lang ako na video. So yun mga kabisdak, pauwi na ako mga kabisdak. So mamaya pupunta kami sa taekwondo ni Gian, taekwondo, swimming, and then uwi ako sa bahay para matulog, and then trabaho ulit mamaya. Malaki yung rate mamaya mga kabisdak kasi Sunday tapos night shift pa ba. So excited ako malaman kung magkano talaga yung per hour sa Sunday. So salamat ulit mga kabisdak na umabot kayo hanggang sa dulo ng video na to. And then yun, mata sa langit, paa sa lupa. See you sa next vlog. Bye bye.